welcome back to my channel, and for today's video, we'll be discussing the three methods on how to solve the transportation problem. So we have the least cost method, northwest corner, and the Vogel'S approximation method. So without further ado, let's get started. Hi guys! So ito yung problem natin, ang ating transportation problem. So ang total demand natin at saka yung total supply should be equal para maging balance yung ating paggamit ng iba't ibang method. So first, tinotal ko muna kung eksakto ba or equal ba silang dalawa. So ang demand natin is 7 plus 5 plus 3 plus 2 is equal to 17. At ang supply naman natin, 6 plus 1 plus 10 is equal to 17. Since the sum of capacities supply is equal to the sum of the demands, then the problem is balance. So which is good, no? Para hindi tayo maguluhan pagdating natin sa ating Moody method. After that, gagamitin natin yung tatlong method. Tapos, pag nagamit na natin yung tatlong method, pipili tayo ng isang total cost, which is yung pinaka-lowest, at yun ang gagamitin natin sa ating Moody method. So, the first method na gagamitin ko ay ang northwest corner. Ito lang ating northwest corner. So, first, sa table na ito, uunahin muna natin yung kanyang row. So, sa first row, since ang ating demand is 7, and ang ating namang supply is 6, so maglalagay tayo ng 6 dito sa first cell natin para ma-meet natin ang supply niya. So meron pa tayong kulang na 1 kasi nga 7 yung ating demand. So and then sa next naman na cell, since na-meet na natin yung supply, so wala na ito. Hindi mo na sila lalagyan. Now we will proceed to the second row. Since ang kulang natin is 1, and then 1 din naman yung supply natin, para ma-meet natin yung demand din natin, maglalagay tayo ng 1 dito, kasi nga 6 plus 1 is 7, since the demand is, the supply is 1, so na-meet na natin yung dalawa. Na-meet na natin yung demand na 7, at saka na-meet na din natin yung supply na 1, at saka yung supply na 6. Since na-meet na natin sila, hindi na natin nalagyan yung kasunod na mga cells. Now, we will proceed to the next row. Since na-meet na natin yung demand natin na 7, so hindi na natin ito nalagyan ng any allocated value. Now we proceed to the next column. Sa next column natin, since ang ating demand is 5 at ang ating namang supply is 10, so mag-allocate tayo ng 5 para ma-meet niya ang kanyang demand na 5, which is hindi pwedeng mag-exceed ng 5 at saka hindi rin naman pwede na mag-exceed ng 10. So, mayroon pa tayong kulang na 5 para ma-meet ang ating supply. Now, let's proceed to the next column. Sa next column natin, since ang ating demand is 3 at ang ating supply naman is 5, which is nagiging 5 na kanina kasi nga nag-allocate tayo ng 5 dito, so pwede tayong maglagay ng 3 dito para ma-meet natin ang demand na 3. So, mayroon na lang tayong kulang na 2 para ma-meet natin ang ating supply na 10. Now, let's proceed to another column. Since sa column na ito, ang ating demand is 2 at ang ating naman supply naman is 2 na lang naiwan, so maglalagay tayo ng 2 dito para ma-meet niya ang kanyang demand at saka ma-meet din ang kanyang supply na 10. So, kung i-add natin sila, 6 plus 1, 7, which is good sa ating demand, at 6 naman sa ating supply, at 1 naman sa ating supply. And sa ikatlong row, okay na siya dito. At dito naman, ang ating demand is 5, which is good. 5 plus 3 plus 2 is 10, which is good. So, na-meet na natin lahat ng supply at saka lahat ng demand. Now, ito-total natin sila kung ilan yung kanyang total cost. So, 2 times 6, which is ito. 1 times 1, which is ito. 8 times 5, which is ito. 15 times 3, which is ito. 9 times 2,
which is ito, is equals to 116. At ang occupied cells niya is 5, which is 1, 2, 3, 4, 5. So, yan ang ating northwest corner. Now, let's proceed to our least cost method. For our least cost method, so dito, ang pipiliin mo lang is yung may pinaka maliit na cost sa ating table. So dito, alin ba dito ang pinakamaliit sa table? Hindi ito kasama ang demand, tsaka hindi rin kasama yung supply. So dito, 0 ang pinakamaliit, so siya muna ang ating unang lalagyan ng ating allocated value. So since 1 ang ating supply dito, tsaka 5 ang ating demand, so yung pinaka-minimum na number, yun ang ating ilalagay dito. So 1 ang nilagay ko para ma-meet niya ang kanyang supply na 1. So mayroon pa tayong kulang na 4 dito. So next sa 0 is 1, this 1 at saka ito. So hindi mo na siya lalagyan ng inallocated value kasi nga you already meet the 1 sa ating supply. And now, ang kasunod naman ng 1 is ang 2. So, since sa cell na ito, ang supply natin is 6 at saka yung ating demand is 7, so mag-allocate tayo ng 6 dito para ma-meet niya kanyang supply na 6. So, mayroon pa siyang kulang na 1 para ma-meet ang kanyang demand na 7. So, ang kasunod ng ating 2 na value is ang 3. So, since na-allocate na natin yung 6 natin para ma-meet yung supply na 6, so hindi na natin siya nalagyan ng any value. And now, ang kasunod ng 3 ay ang 5. So, since ang kulang natin dito para ma-meet yung 7 natin is 1, so mag-allocate tayo ng 1 dito para 6 plus 1 is 7, at ang kulang na lang natin ay 9 para ma-meet ang ating supply na 10. So, ang kasunod ng 5 is ang 6. Since ang 6 is na-allocate na natin dito ang 1, at na-meet na natin yung supply, hindi na tayo mag-allocate dito ng any value. Ang kasunod ng 6 is 7. Since na-meet na natin yung 6 dito na sa allocation natin para ma-meet ang 6, so hindi na tayo mag-allocate sa 7. And now, let's proceed to 8. So, sa 8 naman natin, since naglagay tayo ng 1 dito para ma-meet natin ang 1 na supply, ang kulang na lang natin is 4 para ma-meet ang ating demand na 5. So, meaning mag-allocate tayo ng 4 dito. So, 4 plus 1 is equals to 5. So, ang kulang na lang niya is 5 para ma-meet ang ating 10 na supply. Now, let's proceed. So, ang pinakamaliit na susunod ay ang 9. So, ang 9, since ang ating demand is 2 at ang ating supply is 10, so mag-allocate tayo dito ng 2 para ma-meet yung ating demand na 2. So, ang kulang na lang is 3 para ma-meet ang ating 10 na supply. So, ang kasunod ng 9 is ay 11. Ang 11 naman, since na-meet na natin yung supply natin na 6 dito, hindi na tayo mag-allocate. Now, ang ating susunod na pinakamaliit ay ang 15. So, ang ating kulang na lang is 3. So, since 3 ang ating demand dito at saka yung kulang natin is 3 naman dito, mag-allocate tayo ng 3 dito. Meaning, na-meet na natin yung kanilang supply. Kasi nga, 1 plus 4 plus 3 plus 2 is equals to 10. Now, itutotal natin ang kanyang cost kung ilan ba siya or magkano ba siya. So, 2 times 6 dito, 0 times 1 ito, 5 times 1 ito, 8 times 4 ito, 15 times 3 ito, at 9 times 2 ito. So, ang total niya is 112 at ang kanyang occupied cell is 6, which is 1, 2, 3, 4, 5, 6. That's it. And now, we will proceed to our Vogel'S approximation method. Ngayon naman, dito na tayo sa ating VAM or Vogel'S approximation method. So, sa method na ito, maglalagay tayo ng row penalty at saka column penalty. Kapag nakuha na natin yung kanilang mga penalty o yung may pinakamalaking penalty, doon tayo mag-i-enter ng ating allocation. So, babalik na naman tayo sa ating least cost method para mag-allocate ng value. So, sa first row, we have yung pinakamaliit dito is 2 at saka yung kasunod naman niya is 3.
So, ang mangyayari dito is kasunod ng maliit subtracted by sa pinakamaliit. So, 3 minus 2 is equals to 1. So, 1 yung kanyang penalty. Dito naman sa next row, ang pinakamalit dito is 0. Ang kasunod naman is 1. So, 1 minus 0 is 1. And now, sa next row, we have ang pinakamalit dito is 5. So, at saka 8 yung kasunod. So, 8 minus 5 is 3. And now, we will proceed sa ating column. Sa column naman, same process lang siya. So, ang pinakamalit dito is 1. At saka 2 yung kanyang kasunod. So, 2 minus 1 is 1. Dito naman, ang pinakamalit is 0. At saka kasunod is 3. So, 3 minus 0 is 3. So, sa column na ito, ang ating pinakamaliit is 6. Ang kasunod naman niya is 11. So, 11 minus 6 is 5. Saka dito naman, ang pinakamalit natin is 1. At ang kasunod naman niya is 7. So, 7 minus 1 is 6. So, sa mga value ito, ang pinakamalaki ay 6. So, dito tayo mag-allocate ng value. So, sa mga cell na ito, pipili tayo ng pinakamaliit na value. Since ang pinakamaliit na value is 1, so dito tayo mag-allocate ng ating allocation. So, since ang ating supply is 1 at saka yung ating demand is 2, so mag-allocate tayo ng 1 dito para ma-meet ng ating supply na 1. So, kulang na lang tayo ng 1 para ma-meet niya ang demand na 2. At ngayon naman, babalik tayo sa ating penalty. So, ito na naman tayo. So, since na-meet na natin yung penalty, since na-meet na natin dito yung 1, so, lalagyan na tayo ng x dito para malaman natin na ang area na ito is hindi nakasali sa ating penalty. And now, since same value, 1 pa rin siya, ito 1 pa rin siya, saka dito, 3 pa rin siya, saka dito, since na-meet na natin dito, hindi na ito kasali, so magiging 5 minus 2 is 3. Saka dito naman, 8 minus 3 is 5. Saka dito naman, 15 minus 11 is 4. Saka dito naman, 9 minus 7 is 2. So, hindi ko na sinali ang row na ito kasi nga, na-allocate na siya ng kanyang na-meet na niya yung kanyang supply na 1. So, ang may pinakamalaki na value dito is ang 5. So, sa 5, dito tayo mag-enter ng ating value. So, since ang 0 is wala na siya, kasi nga na-meet na natin yung 1, so sa atin sa susunod niya na maliit na value is 3. So, 3, since 5 ang itong demand natin, tsaka 6 yung supply, mag-allocate tayo ng 5 dito para ma-meet yung kanyang demand na 5. So, ayan na. Na-meet na siya. So, maglalagay tayo dito ng x2 para siya na hindi na ito kasali sa ating pag-penalty. Now, let's proceed. So, same process. Ganun pa rin. Same process. Ganun pa rin. Ganun lang. Yun lang. Penalty lang. Yung pinakamaliit. Yung minus sa pinakamaliit. Ito na yung nakamap ko na result. Ito na siya. So, 2 times 1, 3 times 5, 1 times 1, 5 times 6, 15 times 3, 9 times 1 is equal to 102. Thus, the number of allocated cells is equal to 6 is equal m plus n minus 1 is equal to 3 plus 4 minus 1 is equal to 6, which is good. The solution is non-degenerate. Since the total cost of VAM is the lowest among the 3 methods, then we will use it in our Moody process. So, ito yung gagamitin natin to get our Moody and to get the optimal solution and our minimum total cost. And now, we will proceed to our Moody. So, this is our Moody process. So, kinopy ko lang yung ating results sa ating VAM. Ito siya. So, nilagyan ko na ng U sub 1, U sub 2, U sub 3, V sub 1, V sub 2, V sub 3, and V sub 4.
This is para i-represent nila ang kung ano magiging value ng ating origin at saka ng ating destination. So this will be our origin and this is our destination. Now, we will use the roots used, which is the u sub I plus v sub j is equals to cost delivery. So, gagamitin natin yung mga allocated area or allocated cell, which is this one, para makuha natin ang value ng ating u sub 1 to u sub 3, v sub 1 to v sub 4. Now, this one, P1, D1, which is this one, is equals to U1 plus VI, U1 plus V1, which is this one is equals to 2. And this one, P sub 1, D sub 2, this one, is U sub 1 plus V sub 2 is equals to 3. This one, ang kanyang total, na kanyang cost delivery. And then this one, P sub 2, D sub 4 is equal, is to U sub 2 plus V sub 4 is equals to 1, which is this one. Kung so on and so forth, so ito na yan siya. And then nag-let ako ng U sub 3 is equal to 0 para makuha natin yung value ng ating V sub 4, V sub 3 at saka V sub 1. Para ma-substitute natin siya sa ating mga next value. So ito na, nilagay ko siya dito. V sub 4, ang ating U naman is 0. U3 natin 0. So V4, V sub 4, 9 minus 0 is 9. V sub 3 is equals to 15 minus 0 is equals to 15, this one. V sub 1 is equals to 5, dara. Minus 0 is equals to 5. And then, U sub 2 is equals to 1. At ang ating V sub 4 naman is 9. So, ito siya, maging negative 9. So, 1 minus 9 equals to negative 8. V sub 2 is equals to 3 minus negative 3, which is 1, 6, and U sub 1 is equals to negative 3. So, hindi siya mag-matter kung may negative dito sa ating used roots. What matters the most is that if may negative sa ating unused root, doon tayo mag-looping. So, ito na yung magiging form ng ating table. So, nilagay ko na yung value ng ating VJ at saka yung value ng ating UI. So, kung titingnan nyo, hindi ko na sinali yung value ng ating supply at saka demand kasi ito lang naman yung ating kailangan na mga value. And now, let's find the evaluation of unused roots. So, ito yung formula natin, Cij minus UI plus VJ. So, yung mga unused root natin, yung mga hindi natin nalagyan ng mga allocation, ito naman ang gagamitin natin to see if there is negative. If there is negative, so we will be using the looping para magiging positive lahat ng ating value sa ating unused roots. And now, let's proceed. So, P sub 1, D3. So, ito yan siya. Ito. So, ito yung formula natin. C13, which is ito. C13 ito, kasi nga Cij ito. Cost of delivery is 11. At ang ating U sub 1 plus V sub 3. So, U sub 1, V sub 3. Ito. So, magiging 11 minus times negative 3 plus 15 is equals to negative 1. So, same process. Yun pa rin gagamitin mo. So, maging value is 1. Same process pa rin siya. 4, 2, negative 1 at saka U2. So, since meron tayong dalawang negative, meaning, gagamit tayo ng looping. So, ang pinili ko dito is ang P sub 1, D sub 3 para makuha natin yung ating looping. So, since there are negative evaluation, therefore, it is possible to reduce the total cost of delivery. So, we will select the cell P1, D3 to make our looping process. Now, let's proceed with our looping. So, ito na yung ating table for looping. So, explain ko siya how and why. So, P sub 1, D sub 3 is equal to negative 1.
which is yung ating unused cell. So ito yung gagamitin natin to get our other allocation value. So we will be using the plus minus sign allocation. So since ito ang ating gagamitin, so inilagay ko dito negative 1. So huwag nyo siyang i-mind, nilagay ko lang siya para hindi tayo maguluhan kung saan tayo magsa-stop at magsisimula. So since dito, mag-increase tayo dito, so magka-plus tayo dito, at hindi tayo pwedeng mag-allocate dito kasi nga walang allocation value dito. So bababa tayo, magiging negative. So, since nag-increase tayo dito, mag-decrease tayo dito. Since nag-decrease tayo dito, mag-increase tayo dito. At since nag-increase tayo dito, mag-decrease tayo dito. Among sa mga value dito, alin dito ang pinaka-maliit sa 1, 6, at 3. Since ang pinaka-maliit natin is 1, so ito yung ating i-increase sa ating value sa ating next table. So this one. So since 1 ang ating in-increase, so mag-increase tayo ng 1 dito, mag-decrease tayo ng 1 dito, mag-increase tayo ng 1 dito, at mag-decrease tayo ng 1 dito. So 1 minus 1 is 0. Okay. And then increase ng 1. Then 3 minus 1 is 2, which is good. And then, 6 plus 1 is 7. So, ito na yung ating magiging original form. Ito na siya. Now, let's proceed to the next step. Ngayon, magmumudi na naman tayo to know if mayroon ba namang negative sa ating unused roots. So, first, kaya kanina, nalagay ko muna yung u sub 1, u sub 2 to u sub 3, v sub 1 to v sub 4 sa ating origin at saka sa ating destination. So we will use the roots used kanina, v sub I plus v sub j is equals to cost of delivery at nag-let ako ng u sub 3 is equals to 0. So ating used root dito is ito. Simplifies lang siya. So ito siya. Ito yung ating mga used roots. At ito yung kanyang nagiging value. So, 7, negative 4, negative 8, 5, 15, and 9. So, hindi ito magmamatter kung may negative man dito o wala. Magmatter lang tayo sa ating unused roots. So, ito na ang ating table ngayon. Nilagay ko na yung value ng ating VJ at yung value nating UI na ating nakuha sa ating used roots na dito. And now, let's find the evaluation of unused roots. So, dito na naman tayo. If mayroong negative, so magluluping na naman tayo ulit. So, ginamit ko na yung formula natin na CIG minus cost of delivery. Because this one, ang ating mga unused roots. Ito. Unused roots. Ito. So, now, ito siya. Hindi ko na siya i-explain kasi nga tapos na kanina, in-explain ko na siya. So, since mayroon tayong result na negative, magluluping na naman tayo. Since there is still negative evaluation, therefore, it is possible to reduce the total cost. So, hindi ko na siya i-explain. Same process. So, ang ating final result is, out of all the looping, so, ito yung aking nakamap na result. So, sa result na ito, wala na akong nakita na negative. So, ito na ang ating final table. So, therefore, the minimum total transportation cost is this one, 3 times 5 plus 11 times 1, 6 times 1, 5 times 7, 15 times 11 plus 9 times 2 is equals to 100. So, yan ang ating final answer would be the 100. So, that's it. And there you have it, guys. I hope you enjoyed my video and learned something from it. And I hope you guys share my video and don't forget to like and subscribe. Bye guys. Thank you.